So mga busing, ngayon naman tayo gawa yung 216B V3 na skidster, yung Bobcat. So ayaw mag-start, maturo lang yung diesel dito, turo lang dito, basa lang. So maaari yung sira nito, ito yung fuel pump niya, yan, fuel pump na to. Ito yung fuel pump niya, yan. Ito rin yung priming pump niya, kasi hindi na bumabalik. Kailangan mo hatakin, magdiniin mo, kailangan mo hatakin. Maaari din yung injection pump, ito yung injection pump niya. Subukan na natin palitan yung fuel pump, ito fuel pump niya. Saka itong priming pump, tsala under ito, so 2012 na Bobcat, Caterpillar. Mga bushing, please, kung may gagawin kayo, kita nyo na kung saan yung fuel pump ng Bobcat na 216B3,